Welcome ulit sa Idol sa Kusina. Kinikilig ako kasi may dadalawin tayong dalawang lovebirds. Ito, panoorin natin. Chef Boy, 5 years po kaming magkasintahan ni Cole. Now, my wife for 2 years. Every year po nagse-celebrate kami ng aming wedding anniversary. But this year, I wanted to be something special. I wanted to cook something for her, which is something I've never done before. And I need your help, Chef Boy. Oh, nandito tayo sa bahay ni GP. Dito sa Santa Mesa. Okay. Hi, GP! Hello! Kumusta na? Hi, hello! Kumusta? So, na-surprise ka ba sa Yes, gift Chef. ni GP sa'yo? It's our honor to have you here in our place. Alam mo ba, Chef Boy, si JP, never to nakaka-absent sa mga surprises. Talaga? Ang sweet naman Yes, yung po. mga dalawa. But this is the best surprise ever. Yeah, because you're here with us. Wow! Ayos pa ngayon. Sige. Para hindi na tumagal at alam ko naman na gusto niyo na matuto pagluto at magluluto na kami sa loob. Okay? Alright po, come on. Alright. Yep. Chef, Yes, maraming JP. salamat po at pinagbigyan niyo yung aking request para sa aking special cooking for my wife. Wow Yes. naman, of course naman. Alam mo, minsan talagang may kasabihan, masarap kasi yung kumbaga, so like me, ako talagang very romantic ako by nature. Kaya maganda di ba kayo, celebration. Chef, sa wife niyo? Oo naman, oo. Kahit na matanda na kami. Matanda na ba yun? Pang bata pa. Nagkakaedad. Kaya nga, dapat tuloy-tuloy yun ang ating selebrasyon. Kaya tamang-tama yun. I agree for that, Chef. Okay, bago tayo lang gamin, dahil sa sweet ninyong dalawa, ay gagawa tayo ng Magic Breakfast Burrito. Wow. Diba? It's yummy, Chef. Okay, mas maganda siguro ay mag-rest ka muna, medyo magmuni-muni ka muna, at gagawa kami ni JP ng masarap na surprise para Alright, sa'yo. Chef. I'll be right Okay. back. Alright, sige. For sure, masarap po yan. Okay, I'll see you. Relax. Relax ka muna. Relax. Alright. Okay, JP. Ganito pagbasag ng egg, ha? Wow. Ayan, Galing. di ba? Ha? Kailangan mabilis lang, parang concentrate ka lang. Pwede rin dito. Galing. Di ba? Wow. Ito naman ang mangilig. Sige nga. Kailangan may sayo Oo, ko. sa'yo. Oo, yan. Kaliwet, kaliwet. Parang masaya. Okay lang yan. Ayan. Okay, para maghiwalay yung ating egg. Okay. Ngayon, lalagyan natin ngayon ng cheese. Halo pa rin po. Halo pa rin. Cheese. Wow. Masarap ito kasi burritos, di ba? Opo. Nilagyan natin ng milk. Alam ba si Mrs. mo mahilig ba sa sili? Opo, sobra. So, huwag mo sabihin na lagyan ng sili. Alam mo na niya, magugustuhan niya to. So, lagyan natin ng sili. Ikukwento mo nga sa akin yung yung karanasan. Parang gusto kong biyahe paglaki ko eh. Actually, Chef, funny story yan. Tayo mga Bisaya. Oo. Ay, actually, Ilonggo. Tawag doon tikalon, di ba? Ah, tikalon, oo, tama. May halong yabang po Oo. yung engagement namin. Talaga? Pero kaya mo naman. Nung nililigawan ko siya, pinangako ko ang mundo, ang buwan. Sabi ko po, sa Eiffel Tower po ako mag-propose. Eiffel Tower? Tayo po, hindi pinagpala. Nung 2008 po, kahit na papano, nung nagka-call center rin po ng negosyo, pinagpala ng Diyos. Pumunta po kami ng Amerika, sa Las Vegas po. Dahil alam niyo, Chef, doon sa Las Vegas, meron ring Eiffel Tower doon. Imitation lang po. Ay, Imitation. nako! Wow! Akala niya magpapapicture lang kami. Doon po ako biglang lumuhod. Wow naman! Yun ang masarap yung kilig doon. Opo, kilig. Lumuluhod Sarap pa. ng maraming tao po. Ang galing, ha? Natupad rin po. Ah, at least Pwede na ganun po yung yun. Eiffel Tower. Okay. Ayan na, nilagyan na natin ang chip. Ang ganda ng pinto mo. So, egg na ito na. Opo. Kasi gaganyan mo, i-shake mo lang hanggat mag-incorporate at maganda yung kalalabasan ng eggs. Blue. Wow. Para sweet na sweet. Mainit, ha? Diba? Yummy. Nangingibabaw yung lasa. Hindi nag-sacrifice yung dahil sa... Wala na pong asin yan. Wala Sarap. na. Sarap. Ayan, nandiyan na. Ito yung burritos natin. Pwedeng initin, pwedeng malamig, pwede po. Ilalagay na natin dyan. Sige ka magbabalot. Una po yung egg. Egg muna. Vice versa. Egg, then fried bacon. I see. I washed my hand yesterday. Sige po. Anong klaseng bacon po yan? Ito crispy bacon, any kind of brand. As long as ilagay mo sa rack, i-oven mo. Oven toaster para hindi yung magmamantika. Ang Mas klase. maganda kung honey cured ham. Alam mo din mga Pilipino mahilig sa
medyo matamis ng konti, di ba? Sweet ng Pinoy. Sweet ang Pinoy. Ito po ay ground pork. Ground Chef. pork, opo. Pwede nating ilagay ito on the side, pwede rin ilagay sa loob. Yung ating Yung tomato palaman niya, Chef, ground pork, pwede rin po bang chicken? pwede. Pwedeng fish. Chef po, ito po yung Yeah. fresh pork sausage. Ayan po yun. Ano yun? Longganisa. Tanggalin mo lang yung casing niya, yung balat. Ayun na po yun. Okay. Okay. So, lagyan yung one. Isa pa. O vice versa naman tayo. Bacon. Yung ating longganisa. Yun pala yung fresh pork Fresh sausage. pork, opo. Sa vegetables po, ano-anong vegetables ang pwede? Lagyan mo ng lettuce. Okay. Wow, Lagyan ng egg. Yes. Okay yan, maraming egg, Chef. Balita ko yung egg is a good source of protein, Chef Boy. Oo naman. Magaling daw yan for, especially sa mga muscles natin, Oo. and immune system. Tama. Kaya nga ako lagi araw-araw. Tapos yung cheese, pwede ba maging cheese overload yan? Pwede. At lalagyan natin ng garnish pa na isa. Tulad nito. Para gumanda lalo. Parang shawarma. Shawarma yun. Parang ganun rin ho yan. Oo. Wow! Galing. Yan, ganyan kabilis ha. Oo nga, napakabilis lang gawin ito, Chef Boy. Oo. Alam mo, dahil sa sobrang dali niya, na plano ko next time, gawin ko namang surprise. Gagawin ko to ng breakfast, tapos in bed. Wow Palagay naman, ko. talagang lumaganap yung kaisipan mo ngayon ha. Romantic, no? Wow, romantic na romantic galing. Okay, sabay tayo. Alright. Okay, ayan. Ping, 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 ping. O, ito pa. Para lalong ma-inspire yung ating pagbibigyan mamaya. Parang masarap yun, maanghang na pagmamahal, Chef Boy. Okay. Ayan, ito na. Ito na yung ating surprise para sa mahal mo. Magic Breakfast Burrito. Ito, magugustuhan ito ng mahal mo. O, ito na. Yung ating Magic Breakfast Burrito. Yummy, Chef. Wow. Thank you. Here you go, let me serve for you. Alright, Wow thank naman. you. How sweet talaga. Nakakakilig talaga pagka ganyan mga moment na yan. Thank you, Chef. Thank you rin. Thank you rin. Isang Sigurado karagalan. ko sobrang sarap nitong niluto mo. Moment. Masarap, Chef. Super yummy, Chef. Super yummy. Wow. Thank you very much. At sinagot mo ang aking prayer na mabigyan ko ang aking mahal ng napakasarap na engagement anniversary present. Wow. And Okay. walang iba kundi ang makasama ka namin dito. Idol. Wow. Thank you. Thank Thank you. you. Ito may surprise ako sa'yo. Bigay mo na sa mahal mo ito. Wow. Thank you. Ang sweet naman ni Chef. Okay, yun. Thank you. Thank you, Chef. Ako dito. Alam kong 1 million pogi points yung ginawa natin. Nag-level up talaga na simpleng burritos na yan, napalevel up natin ang kanyang presentation. Mukhang nag-enjoy yung dalawa. Huwag kayong alis. Magbabalik pang idol sa kusina.